estudyante sa India na bagsakan ng cement mixer. Nakaligtas kaya ang mga ito? Naku, silipin po natin ang sitwasyon doon mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. China Coast Guard muling hinarang ang barko ng Philippine Coast Guard sa isang operasyon sa West Philippine Sea. Pilipinas at Malaysia muling pinagtibay ang kanilang interparliamentary ties. Middle East, kinundena ang pahayag ni US President Donald Trump ukol sa relokasyon ng mga Palestinian refugees. Microsoft nakikipag-usap nga ba sa TikTok para sa isang deal? At ating alamin kung bakit bumagsak ang US stock sa merkado nitong araw ng Lunes. Inihayag ng Philippine Coast Guard o PCG na muling hinarang ng China Coast Guard ang kanilang mga tauhan na tutulong sana sa mga mangingisdang Pilipino na stranded sa West Philippine Sea. Unang nakatanggap na isang distress call ang PCG mula sa fishing vessel 70 nautical miles southwest ng Silangin Island, Zambales. Ayon sa PCG, isa sa mga mangingisda sa fishing vessel ang namatay sa gitna ng kanilang paglalayag. Paliwanag ni PCG spokesperson Commodore J. Tariela, sinubukan ng BRP Cabra na magsagawa ng retrieval operation, subalit pinigilan sila ng barko ng China na may bow number CCG 3304. Nakalusot pa rin ang PCG vessel pero sinundan pa rin ito ng barko ng China. Kinumpirma naman ni Tariela na narecover din ang katawan ng Pinoy na mangingisda matapos makaalpas ang PCG sa CCG vessel. Binalikan anya ng BRP Cabra ang kinaroroonan ng namatay na Pinoy at dinala pabalik sa Subic, Zambales. Matapos ang operasyon ay pumalit naman ang BRP Teresa Magbanwa para magbantay sa karagatan ng Pilipinas. Sa gitna ng mga ulat ukol sa posibleng foreign espionage sa Pilipinas ay inihain ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang Senate Bill No. 2951 o yan po yung tinatawag na Counter Foreign Interference Act. Layon ng panukalang batas na itong tugunan ang lumalaking alalahanin ng gobyerno sa impluwensya ng dayuhan sa proseso ng politika at pamahalaan ng Pilipinas. Ayon po kay Tolentino, ang Counter Foreign Interference Act ay dinisenyo upang parusahan ang mga individual at entities na nagbabanta sa pambansang seguridad, katatagan ng politika at soberanya ng bansa. Isa rin anyang kahayagan ito ng pangako ng pamahalaan na protektahan ang mga demokratikong proseso at pagtiyak ng pambansang seguridad ng Pilipinas. Nagkita kaninang hapon sina House Speaker Martin Romualdez at ang kanyang Malaysian counterpart sa Manila para palakasin ang parliamentary relations ng Pilipinas at ng Malaysia. Naging mainit ang pagtanggap ni Speaker Romualdez kay Tan Sri Dato Johari bin Abdul sa Batasang Pambansa Complex. Ayon kay Romualdez, ang hakbang na ito ng kanilang Malaysian counterpart ay isang konkretong pahayag ng enduring mutual respect and cooperation ng dalawang bansa bilang mga miyembro ng ASEAN Interparliamentary Assembly. Taong 1959 nang sinimula ng diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia. Samantala, naging consulate naman ito noong May 18, 1964. Ang Pilipinas at Malaysia ay malapit na trading partners sa isa't isa. Taong 2023 kasi nagpalitan ng Pilipinas at Malaysia ng kabuoang halagang 36.13 billion ringgit na dahilan para maging 17th largest global partner ang nasabing tambalan at 5th largest mula sa mga miyembro ng ASEAN. The alleged commission of direct assault, disobedience to authority, and grave coercion is not supported by evidence.
Ito ang naging paliwanag ng Quezon City Office of the City Prosecutor sa pagrekomenda nito na i-dismiss o ibasura na po ang mga isinampang reklamo laban kay Vice President Sara Duterte at kay Vice Presidential Security and Protection Group Head na si Colonel Raymond Dante La Chica at sa iba pa nilang kasamahan. Matatandaang noong Nobyembre ng nakaraang taon ay nagkaroon ng komisyon sa House of Representatives o HOR at sa Veterans Memorial Hospital Center dahil sa pagdetina kay Attorney Zuleika Lopez, ang staff ng Vice Presidente na nagresulta sa sagutan sa pagitan ni VP Sara at ng QCPD officials. Subalit, sa 13-page resolution ng Prosecutor's Office ay ipinaliwanag nito na bigo ang mga naghain ng reklamo laban kina VP Sara na magbigay ng finding of prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Binanggit din ng Prosecutor's Office na tama ang sinabi ni VP Sara at Colonel La Chica na walang scintilla of proof na may otoridad si Dr. Van Jason Villamor ng PNP Health Service na ipatupad ang anumang utos mula sa HOR. Hindi anila konektado si Villamor sa kamera at nabigo siya magpakita ng patunay na siya ay deputized ng HOR. Hindi rin anila ginamit ni VP Sara ang kanyang posisyon bilang Vice Presidente para pagbantaan ang isang opisyal ng QCPD. At hindi rin umatake sina VP Sara at La Chica o gumamit ng material force o seryosong tinakot o seryosong nilabanan si Villamor. Maiging minomonitor ng Philippine Coast Guard o PCG ang oil spill sa Laguna kung saan naglagay na rin sila ng mga oil spill boom para makontrol ang pagkalat ng langis doon. Nagsimula ang oil spill makaraang masunog ang Canggian Complex Warehouse sa San Pedro City sa Laguna. Ito ang naging sanhi ng pagtapon ng malaking bulto ng petrolyo patungo sa San Isidro River. Ayon sa PCG, hanggang 1,000 litro ng petrolyo ang pinangangambahang humalo sa naturang tubig. Anila, mahigit 100 square meters ng San Isidro River ang apektado na ng oil spill. Kumuha na rin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR ng fish at water samples sa ilog upang alamin ang kalidad nito para matiyak ang kaligtasan ng komunidad. Sa patuloy naman pag-aalboroto ng Bulkang Canlaon sa Negros Island ay nakapagtala ang FIVOX ng 22 volcanic earthquakes sa loob lamang yan ng 24 oras. Kabilang narito ang 3 volcanic tremors na tumagal sa pagitan ng 8 hanggang 31 minuto. Nakapagtala rin ang ahensya ng 3 ash emissions sa bulkan na tumagal naman ng 5 hanggang 44 na minuto. Umabot naman sa 4,222 tons ng sulfur dioxide ang ibinuga ng Canlaon kung saan mayroon itong taas na 900 meters. Patuloy pa rin inflated o maga ang bunganga ng bulkan. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 6-kilometer danger zone ng bulkan at pagpapalipad ng mga aircraft malapit sa bukana nito. Sa isang 25-page petition for certiorari and prohibition ay kinwestiyon ng ilang individual ang legalidad ng Republic Act 12116 o ang 2025 General Appropriation Act o GAA. Hiniling ng mga petitioner sa Korte Suprema na ideklarang walang bisa ang 2025 GAA dahil sa umano'y labag ito sa konstitusyon. Kinwestiyon nila ang blankong bahagi ng bicameral report ng Senado at ng House of Representatives na nagkakahalaga ng daan-daang bilyong piso. Partikular na ang pondo ng Department of Agriculture na may blanko umanong espasyo. Bukas naman ang Senado sa inihaing petisyon sa Korte Suprema. Ito anila ay isang pagkakataon upang malinawan ng taong bayan na hindi iligal ang blankong committee report. Para naman kay Executive Secretary Lucas Bersamin, kailangan niya munang basahin ang nilalaman ng petisyon at sinabi niyang ang Solicitor General na ang magbibigay ng pahayag ukol sa nasabing issue. Simbolo yan kung gaano nakainit ang politika sa ating bansa, na bawat isang bagay na lang, malaki man o maliit, ay pupunahin, dadalhin sa korte, rereklamuhan at ipepreskon. Pero bahagi yan ng sistema natin ng demokrasya sa ating bansa. Hindi yan dapat kinakatakutan. Dapat lamang naman lahat ng opisyal ng pamahalaan sumagot sa katanungan at maging accountable sa anumang ginawa o hindi nila ginawa. At sa dulo, kung hindi magkasundo, korte ang magpapasya.
Samantala, kinumpirma ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na ang na-recover na drone sa Calayan Island noong nakaraang taon ay maaaring gamitin sa undersea warfare. Batayan niya sa nakalap na forensics information ay naglalaman ng bathymetric data ang drone at may deliberate effort o may sadyang pagsisikap na isinasagawa ang isang foreign power para rito. Ang mga nakalap na datos ay may mga aplikasyon sa academic field, sa larangan ng komersyal at maging sa larangan ng militar. Dagdag na opisyal, nakikita niya na may pagsisikap na i-map out hindi lamang ang maritime domain ng Pilipinas, kundi pati na rin ang human terrain, political system and political structure ng bansa. Ibinalita noon na 5 lumubog na drones ang natuklasan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, 2 sa Calayan Island, sa Babuyan Island o Babuyan Group of Islands, 1 sa Pasukin, Ilocos Norte, 1 sa Initao, Misamis Oriental at 1 sa San Pascual, Masbate noong December 2024. Naaresto ng pinagsanib na puwersa ng Philippine National Police Intelligence Group at local police ang isang Japanese national na umunay miyembro ng notorious na Luffy Gang. Ayon sa Bureau of Immigration, si Sasaki Takashi ay tumakas sa mga otoridad at nagtago sa Savannah Village sa San Pablo City. Wanted at hinahabol din anya ng gobyerno ng Japan si Takashi dahil sa mga kasong pagnanakaw at pandaraya. Ayon sa mga otoridad ng Japan, ninakaw ni Takashi at ng kanyang mga kasabwat ang mga ATM cards at mga bank information ng kanilang mga matatandang biktima. Bahagi ng kanilang modus ang magpanggap bilang law enforcement members o kaya financial officials para makapanloko ng kapwa. Sinabi ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado na target ng sospek ang mga mahihinang individual at nalalagay niya sa panganibang mga komunidad dahil sa presensya ni Takashi sa Pilipinas. Lumabas rin sa investigasyon na si Takashi ay miyembro ng isang sindikato na umano'y nagpapatakbo ng telecom fraud at extortion scheme sa Pilipinas. Ang sospek ay ililipat sa warden facility ng immigration sa Taguig City habang pinoproseso ang kanyang deportasyon. Susunod, Taiwan nakabantay ngayon sa mga suspicious ships ng China. North Korea nagsagawa na naman ng missile test. At European Union magpapadala ng karagdagang sundalo sa Greenland. Mga detalye po na mga balitang yan at iba pa sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Sisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka
na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagpasya ang pamahalaan ng Taiwan na bantayan ng 52 kahina-hinalang barko ng China na umaaligid sa isla nito. Hangad ng Taiwan Coast Guard na protektahan ang kanilang subsea telecommunications cables. Mapapadala ng radio warning ang Coast Guard ng Taiwan sa Chinese vessel na malapit sa subsea cable ng isla. Makikiusap din nila sila na umalis ang mga ito at kung hindi susunod ang barko ng China ay kanilang paaalisin ito sa kanilang teritoryo. Nangangamba ang Taiwan na maaaring putulin ng China ang communication links ito bilang bahagi ng pagtatangka ng Beijing na agawin ng Taipei o harangan ito para di makapasok ang anumang tulong. Nagsagawa ang North Korea ng strategic cruise missile test ayon po yan sa state media KCNA. Nangyari nila ito noong January 25 at mismong si North Korean leader Kim Jong-un ang nanguna pa sa missile test. Sinabi ni Kim na isang important weapon system ang pinakawala ng Pyongyang noong Sabado at ibinalita ng KCNA na kayang maglakbay ng bagong sea-to-surface missile ng North Korea sa layong 1,500 kilometers. 김성은 동지께서는 공화국 무력의 전쟁 억제 수단들은 더욱 철저히 완비되어 가고 있다고 하시면서 우리는 앞으로 보다 강력히 진화된 군사력을 바탕으로 지속적이며 영구적인 평화와 안정을 수호하기 위한 자기의 중대한 사명과 본분에 항상 책임적으로 분투할 것이라고 확언하셨습니다. Naniniwala ang ilang geopolitical analysts na magpapadala ang European Union ng puwersa nito sa Greenland, isang linggo matapos opisyal na maging Pangulo ng Estados Unidos si Donald Trump. Sinabi ng gobyerno ng Denmark na plano nitong gumastos ng halos $2 bilyong upang palakasin ang presensya nito sa Greenland. Handa rin nila ang ilang miyembro ng EU na suportahan ng Denmark laban sa umano'y balak ng US na gawing teritoryo nito ang Arctic country. Sa kasalukuyan ay may 200 American troops na nakadestino sa Pitufik Space Base na bahagi ng isang missile early warning system ng US doon. Nagsisilbi ring Space and Satellite Surveillance Command Hub ang US base sa Greenland. Inantala naman ng Israel ang pagbubukas ng crossing hanggang sa mapalaya ang isang babaeng bihag na sibilyan na kinilala na si Arbel Yehud. Ang naturang desisyon ay nagbukas ng agam-agam sa grupo ng rebelding Hamas kung saan inakusahan ng Israel ng paglabag sa kasunduan sa ceasefire sa hindi pagbubukas ng crossing. Paliwanag ng Qatar na ang nangyaring kasunduan ay kasama para sa pagpapalaya kay Yehud at 2 iba pang bihag bago ang nakatakdang araw ng pagpapalaya. Kinumpirma ito ni Israel Prime Minister Netanyahu na ang pagpapalaya ng mga bihag kabilang ang babaeng sundalong si Berger kasama ang mga karagdagang pagpapalaya na nakaschedule bago ang pagpapalaya sa mga Palestino. Samantala po, nakatakdang palayain naman ang nasa 33 bihag ng Hamas kapalit ng pagpapalaya ng halos 2,000 mga Palestinong bilanggo mula naman yan sa Israel. Nababatid na 7 bihag na kabilang ang 4 na babaeng sundalo ang nailabas na ng Hamas. Hiniling naman ng Hamas na wakasan na ng Israel ang digmaan para sa pagpapalaya ng natitirang mga bihag habang hindi pa napag-uusapan ang ikalawang yugto ng ceasefire hinggil sa pagpapalaya naman ng mga natitirang mga hostages. Nais kasi ng Hamas na itigil ang digmaan bago palayain ang natitirang 60 hostages. Mahigit 47,000 Palestinians ang napatay sa digmaan. Karamihan po rito ay kababaihan at mga bata.
Depensa ng Israel na pinatay umano ng Hamas ang nasa 17,000 na mga sibilyan dito, ngunit walang sumusuportang ebidensya ukol dito. Ang digmaan kasi ay nagdulot ng paglikas ng nasa 90% na populasyon ng Gaza na siya namang nagresulta ng malawakang pagkasira ng mga komunidad. Umani naman ang magkahalong reaksyon ang naging pahayag ni US President Donald Trump na dapat tanggapin ng Egypt at Jordan ang mga Palestino na nasa Gaza Strip. Ayon sa Palestinian presidency, hindi nila tatanggapin ang planong pagpapaalis mula sa Gaza ng mga displaced Palestinians. Ang nasabing hakbang nila ay isang paglabag sa red lines na kanilang ibinabala noon pa. Hinikayat na lamang ng Palestinian Presidency si Trump na ituloy ang kanyang ginagawang pagsuporta sa ceasefire at nang makumpleto ang pag-alis ng mga sundalo ng Israel sa Gaza. Maging si Jordanian Foreign Minister Ayman Safadi ay hindi pabor sa panukala ni Trump dahil ang pagtanggal sa Palestino sa Gaza ay tila nawawalan na ng karapatan ang mga ito. موقفنا من أن حل الدولتين هو السبيل لتحقيق السلام ثابت لا يتغير، رفضنا للتهجير ثابت لا يتغير، وهذا ليس فقط موقف ثابت راسخ لا يمكن أن تحيد عنه المملكة، ولكنه أيضا ضرورة من أجل تحقيق الأمن والاستقرار والسلام الذي نريده جميعا. نتطلع إلى العمل مع الإدارة الأمريكية القادمة. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب كان واضحا في قوله أنه يريد تحقيق السلام في المنطقة، وفي ذلك نحن له شركاء، والسلام الذي نريده والذي تستحقه المنطقة والذي يضمن الأمن والاستقرار هو السلام الذي تقبله الشعوب والذي يلبي حقوق الشعوب والذي يلبي تحديدا حق الشعب الفلسطيني في العيش بحرية وكرامة على ترابه الوطني الفلسطيني. Maging ang Hamas ay hindi rin sang-ayon sa pahayag na ito ni Trump kung saan sinabi ni Political Bureau member Bassem Naim na hindi dapat baliwalain ang pagkasawi at pagkasira ng Gaza sa loob ng mahigit na 15 buwan ng labanan. الحقيقة هذا تصريح غريب جدا، وعلى أي حال الشعب الفلسطيني الذي دفع دمه مقابل المرابطة والثبات على أرضه لن يخرج من قطاع غزة، وسيبقى مرابطا على أرضه متمثلا بقول الشاعر: سوف نبقى هنا حتى يعود الأمل. Tanging ang pumabor lamang sa panukala ni Trump ay si Bezalel Smotrich, ang far-right leaning finance minister ng Israel, na nagsabing ito umano ay isang magandang ideya. Samantala, nagsimula ng payagan ng Israel ang mga Palestinians na magbakabalik sa northern Gaza matapos ang isang ceasefire deal sa Hamas. Ito po ay matapos tumagal ang 15 buwang digmaan laban sa Hamas. Ang alitan sa pagitan ng Hamas at Israel hinggil sa pagkakasunod-sunod ng mga bihag na pinalaya kapalit ng mga bilanggo ng Palestinians na nagbigay daan sa pagbubukas ng crossing, kung saan libo-libong Palestinians ang nadiskubre nagtatago pala sa mga tent camps at mga paaralan na ginawang silungan umano ng Hamas sa loob ng higit isang taon. Marami sa kanilang mga tahanan ang marahil ay nasira o nawasak at may mga takot na gawing permanente ng Israel ang kanilang pagpapalikas. Tinukoy ng Hamas ang pagbabalik bilang isang tagumpay at isang kabiguan para sa mga plano ng Israel na okupahin ang lugar. Ang ceasefire kasi ay naglalayang tapusin na ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas at tiyakin ang pagpapalaya ng mga bihag na kinidnap noong umatake ang Hamas noong October 7, 2023. Matatandaang iniutos ng Israel ang pagpapalikas ng mga Palestino sa unang mga araw ng digmaan at ito ay isinara matapos magsimula ang mga ground troops. Ang Northern Gaza ang nakaranas ng pinakamabigat na labanan at pagkawasak sa digmaan. Binatikos na Hezbollah ang apela ng Israel na pahabain ang panahong inilaan ng ceasefire deal para sa withdrawal ng Israeli Defense Force sa southern Lebanon.
Nagsimula ito nang sabihin ng Israel na lalampas sa 60 araw na nakasaad sa kasunduan ang kakailanganin ng kanilang puwersa upang tuluyang lisanin ang naturang rehiyon. Ang kanilang pangunahing dahilan sa pagkaantala, hindi pa naman daw pinal ang mga termino ng ceasefire deal noong ipatupad ang ceasefire. Binatikos naman Hezbollah Chief Naim Qassem ang naturang extension kung saan sinabi nito na mariin nilang tinatanggihan ito. لا نقبل بأي مبرر لتمديد لحظة واحدة ويوم واحد. لا نقبل بتمديد المهلة. وردتنا معلومات بأن الأمريكيين يتصلون بالمسؤولين اللبنانيين، طرحوا عليهم أنه يتمدد الاتفاق إلى 28 إشباط، يعني لا تنسحب إسرائيل إلى 28 إشباط. أجاب المسؤولون اللبنانيون بالرفض، قالوا طيب بنعملها 18 إشباط. قالوا لهم لا، قال نحن بحاجة إلى 5 مواقع تكون هي تلال مشرفة. قالوا لهم لا، ونحن متأكدين مع هذا الرئيس فخامة الرئيس جوزيف عون لا يمكن أن يعطي إسرائيل مكسبا واحدا. Sa isang pahayag naman ay sinabi ni Lebanese caretaker Prime Minister Najib Mikati na tinanggap ng Lebanon ang proposal habang dapat namang ipakita ng Tel Aviv na sila ay tapat na sumusunod sa ceasefire deal. Nanawagan din si Mikati na iwasan na ng IDF ang paglabag sa kasunduan at bawasan na ang mga insidenteng nagtatamo ng kaswalidad sa Lebanese people. Naghahanda na ang United Nations Relief and Work Agency for Palestine Refugees o UNRWA na itigil ang operasyon ito dahil sa nalalapit na Israeli ban. Alamin po natin ang mga detalye ng balita mula kay May Fanway Zaragoza. Nag-iimpake na ng kanilang mga gamit ang UNRWA sa compound nito sa occupied East Jerusalem. Ipinag-utos kasi ng Israel na lisanin na ng organisasyon ang lugar at tigilan na ang operasyon nito sa silangang Jerusalem. Pinagtibay ng parlamento noong nakaraang taon na bawalan na ang ahensya sa bansa. Gayon din ang pagbabawal sa mga otoridad ng Israel na makipag-ugnayan sa UNRWA. Sa loob ng ilang dekada, nagpatakbo ang ahensya ng mga paaralan at medical centers sa East Jerusalem, occupied West Bank at Gaza para sa libu-libong Palestinian refugees. At dahil sa ban na ito ng Israel, hindi tiyak kung sino ang magpapatakbo ng mga serbisyong ito. I mean, I wish we knew. Nobody, no international organisation, no development nor aid organisation, nor any organisation of any kind should be placed in a situation of having no idea what is going to happen to its services within a matter of days. This has been problematic since the legislation was passed, the lack of clarity on the intention for implementation. The Israeli authorities, the sponsors of the law, sort of turned it around and said, well, it's on the international community to fix the problem. It is not a problem of our own making. It is a problem of those who passed the law. The issue now is that we do not have any sense of what is going to happen to our services as of the end of this week. There's all kinds of rumours that have been sort of floating around, some probably rumours which have been a little bit cultivated in order to seem like solutions have been invented, but the people that we serve, the many tens of thousands of people that we serve across East Jerusalem and then more in the West Bank, notably in education and healthcare, we're not able to tell them what is going to happen as of the end of this week. At para sa Palestinians sa Jerusalem, na wala namang Israeli citizenship, ni ang sariling pagkamamayan ay nananatiling may refugee status. Wala ring linaw ang kanilang kinabukasan. We as an organisation are committed to staying and delivering. How we're able to do that is the big question. This is a decision that's been imposed upon us. It's an unacceptable decision. UNRWA is not replaceable. All talk of Plan B and others stepping up is not acceptable. It won't, because even if the law is implemented, it suddenly won't make it acceptable. Facts on the ground will be what they are, but we have no visibility, and that should not happen.
Ang ban ay para lamang sa Israeli territory, subalit hindi malinaw kung maaapektuhan nito ang operasyon ng ahensya sa West Bank at Gaza. Ang UNRWA ang pangunahing tagapagbigay ng serbisyong edukasyon, pangkalusugan at iba pa sa mga lugar na ito. Para sa health professionals, hindi madali para sa kanila ang nalalapit na pagsasara. بس انه بتسكر العياده يعني احنا كثير زعلانين على الوضع السيء انه مستقيم الوضع عماله انه بس ل 30 واحد العياده رايحه تسكر طب هدول المرضى واللاجئين ومرضى السكر والضغط تطعيمات الاطفال اللي انا بشتغل عليهم وبشتغل على ستات الحوامل وين بدهم يروحوا وين بدهم يروحوا يجيبوا دواهم. احنا هذا المركز يعتبر من اقدم المراكز في القدس وخصوصا في البلده القديمه بقدم خدمات ل 30,000 لاجئ مسجل في عياده At kung mahirap ito para sa mga manggagamot, ano pa kaya para sa kanilang mga pasyente? كل شيء جاهزة فحوصات الحمد لله بطعموا الأولاد بيعطوا الأولاد التطعيم اللازم. أنا من المخيم كلنديا لاجئة بجي بتحكم هون ويعني وعالجت أولادي هون وكل شيء هون إنه ولأن عرفت إنها بدها تسكر زعلت كثير وأصلا هون مقر لكل واحد معتاز أو كل واحد معهوش يدفع أدوية. Itinatag ang UNRWA 75 taon na ang nakalipas at nagbibigay serbisyo sa may 750,000 Palestinian refugees mula noong gyera ng 1948 at hanggang maitatag ang Estado ng Israel. Mayfa Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagpahayag ng pagkabahala ang United Nations ukol sa 70 araw na pagtigil ng foreign assistance ng Estados Unidos na ipinagutos po ni Pangulong Donald Trump. Narito ang report ni Leo Velasco. Ayon sa takapagsalita ni UN Chief Antonio Guterres na si Stephane Dujarric, nababahala ang hepe ng ahensya dahil sa 90-day foreign assistance pause ng US matapos itong ideklara ni Pangulong Donald Trump. Ang 90-day pause ay upang masuri kung ang lokasyon ng pondo ay nakaayon sa foreign policy ng Pangulo. Ani Dujarric, nananawagan si Guterres para sa karagdagang exemption sa pagtatangi upang patuloy ang critical na development at humanitarian activities para sa mga pinakamahina sa buong mundo. Nakasalalay niya sa suporta ng UN ang buhay at pamumuhay ng mga ito. The Secretary General notes with concern the announcement of a pause in U.S. foreign assistance. He calls for additional exemptions to be considered to ensure the continued delivery of critical development and humanitarian activities for the most vulnerable communities around the world. Those lives and livelihoods depend on this support. The Secretary General looks forward to engaging with the new United States administration on the provision of much-needed development support to people grappling with the most difficult challenges confronting the developing world. The United States is one of the largest aid providers, and it is vital that we work constructively to jointly shape a strategic push forward. At dahil ang Estados Unidos ang pinakamalaking contributor ng UN, kailangang pag-aralan ng ahensya kung gaano ang epekto ng pag-atras ng tulong nito. How much impact would that be for UN operation worldwide? Look, the U.S. Is the largest, if not the largest, contributor to the UN system in terms of voluntary contributions to humanitarian development aid. We are currently mapping out all of what that means and the impact that it would have. Ayon sa UN, handa silang makipag-usap sa US habang hindi naman pinababayaan ang mga mahihinang mamamayan ng mundo. We're extremely appreciative of the generosity the United States has always shown. We want to work together to assess, to hear and deal with the concerns of the new U.S. administration, while at the same time ensuring that the most vulnerable remain protected. Leo Velasco para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Nanawagan para sa kapayapaan sa Rwanda at Congo ang Pangulo ng Kenya dahil sa lumalalang labanan sa silangang Congo. Samantala, nakakaramdam ng panggigipit ang Rwanda mula sa Estados Unidos, France at Britain. Naniniwala raw kasi ang tatlong major powers na sumusuporta ang Rwanda sa mga rebelde ng Congo. Narito ang report ni Rosel Feria. Noong linggo, nakiusap si Kenyan President William Ruto sa mga pangulo ng Rwanda at Congo na dinggin ang tawag ng kapayapaan. Kaugnay nito, nagkasundo ang mga leader ng East Africa Community o EAC bloc na magsagawa ng summit upang tugunan ang kaguluhang nagaganap ngayon sa Eastern Congo. The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community. Nitong Enero, sinasabing umaabanse ang M23 rebel movement na pinaniniwala ang suportado ng Rwanda sa eastern borderlands ng Congo na napakayaman sa mineral. Dahil dito, pinangangambahang aapaw ang labanan sa gerang pangrehiyon. Subalit, itinatanggi ng Rwanda ang mga akusasyon ng United Nations at iba pa na suportado nito ang M23. Matagal nang humaharap ang mga leader ng EAC sa mga pagsubok pagdating sa pagtugon sa labanan sa Eastern Democratic Republic of Congo. Sa kabila ng ilang summits at inisyatibong pangkapayapaan tulad ng Luanda process, kadalasang tinutuligsa ang mga ito na kulang sa bisa at kawalan ng pangmatagalang solusyon. 3 taon matapos simulan ang insurensiya, kontrolado na ngayon ng M23 rebels ang mas maraming teritoryo ng Congo. At kamakailan nangako ang mga itong susupilin rin ang Goma na kabisera ng North Kivu Province at tahanan ng 1 milyong katao. Sa kaugnay na pangyayari noong linggo rin, pinressure naman ng Estados Unidos, France at Britain ang Rwanda dahil sa umano'y pagsuporta nito sa mga rebeldeng mabilis na umaabanse sa pinakamalaking lungsod ng silangang Congo. Ito ay sa kabila ng pagsisikap ng pwersa ng gobyerno na pigilan ng opensiba na naging dahilan ng paglikas ng libo-libong mga sibilyan. Nagpulong ang US Security Council upang talakayin ang labanan sa Congo kung saan 3 UN peacekeepers ang napatay sa nakaraang 2 araw. Dagdag dito ayon sa mga otoridad, 2 South Africans at 1 Uruguayan, 7 South African soldiers at 3 mula sa Malawi na tumutulong sa isa pang Southern African mission ang napatay din ngayong linggo. Dahil dito nanawagan na si UN Ambassador Dorothy Shea ng tigil putukan. The United States will consider all the tools at its disposal in order to hold accountable those responsible for sustaining armed conflict, instability, and insecurity in the DRC. Nanawagan naman ang France sa Rwanda na iatras ang puwersa nito sa teritoryo ng Congo. La force n'est pas une option. Dans ce cadre, la France appelle au retrait des troupes rwandaises du territoire congolais et à la mise en œuvre du plan de démantèlement des forces démocratiques de libération du Rwanda, conformément aux engagements qu'ils ont pris dans le cadre du processus de Luanda. Enfin, la France exprime tout son soutien à la MONUSCO, qui joue un rôle indispensable pour la protection des civils et dont le mandat a été renouvelé à l'unanimité le 20 décembre dernier. Nous condamnons fermement les attaques menées par le M23 à son encontre, qui ont déjà conduit à la mort de plusieurs casques bleus ces derniers jours. Nous rappelons que les attaques contre les casques bleus sont susceptibles de constituer des crimes de guerre. Nous saluons le courage des soldats déployés dans le cadre de la MONUSCO et nous exprimons nos condoléances aux familles de ceux ayant fait le sacrifice ultime, ainsi qu'à l'Afrique du Sud, à l'Uruguay et au Malawi. Monsieur le Président, les réactions de la communauté internationale
doivent être à la mesure des conséquences humanitaires et politiques que provoque l'offensive en cours du M23 soutenue par les forces de défense du Rwanda. La France appelle l'ensemble du Conseil de sécurité à se mobiliser et à condamner d'une même voix cette menace grave à la paix et à la sécurité régionale et internationale, comme le secrétaire général des Nations Unies l'a à nouveau fait ce matin dans des termes très clairs. Je vous remercie. Ayon sa hepe ng UN mission sa Congo na si Bintou Keita, napasok na ng M23 at ng pwersang Rwanda ang gilid-gilid ng mga lungsod. Anya, ipit na ang mga residente. Today, despite ongoing MONUSCO support to FRDC, M23 and Rwandan forces penetrated Munigi, captured in the outskirts of Goma city, causing mass panic and flight among the population. Roads are blocked and the airport can no longer be used for evacuation or humanitarian efforts. M23 has declared the airspace over Goma closed. In other words, we are trapped. I call on this council to act now to secure the civilian population, humanitarian aid workers, and all United Nations personnel. Pinutol na ng Congo ang lahat ng kaugnayang diplomatiko nito sa Rwanda sa gitna ng opensibang ito ng mga rebelde. Nababahala ang aid agencies sa epekto ng labanan sa mga sibilyan. Ayon sa mga ito, lalong pasasamain ng labanan ang pinakamasamang humanitarian crisis sa mundo. Dahil din sa eskalasyon ng karahasan, napilitan ng World Food Program na tigilan muna ang emergency operations doon. Samantala ayon sa Rwanda, ikinalulungkot nito ang sitwasyon ngayon sa Congo. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Kaugnay pa rin ang U.S. deportation flights na tinanggihan ng Colombia. Sinabi ni U.S. President Donald Trump na magpapataw siya ng karagdagang taripa, mga sanctions at travel bans sa Colombia. Jeff Sanidad po para sa report. Noong linggo, bilang ganti, sinabi ni Pangulong Donald Trump na papatawan niya ang Colombia ng retaliatory measures. Ito ay matapos tanggihan ng South America country ang dalawang US military aircraft na may sakay na Colombian migrants. Ani Trump, ang aksyong ito ni Colombian President Gustavo Petro ay nagsasapanganib ng national security ng US kung kaya't inutusan niya ang kanyang administrasyon ng karampatang ganti. Kabilang dito ang emergency 25% tariff sa lahat ng produkto ng Colombia papasok ng Estados Unidos. Tataasan niya ang taripang ito hanggang 60% sa loob ng isang linggo. Gayon din ang travel ban at visa revocation sa Colombian government officials at mga kaalyado nito. Papatawan din ang Colombia ng buong emergency treasury, banking at financial sanctions. Dagdag pa ang enhanced border inspections ng Colombian nationals. Ang pagtangging ito ng Colombia sa US military deportation flights ay pangalawang kaso na sa Latin America matapos tumanggi rin ang Mexico sa kawangis na sitwasyon. Samantala, nangangamba ang Colombian sa ganting ito ng US kung kaya't tiniligsan nila ang desisyong ito ni Petro ukol sa deportation flights. Para sa kanila, dapat anyang tanggapin sa bansa ang sariling mga mamamayan nito, lalo na't idinedeport mula sa ibang bayan. Si los deportan de otro país, tienen que recibirlos acá porque este es el país de ellos. Que el presidente no acepta eso, pero si uno viene al país de uno, ¿cómo es posible que no lo acepte? Eso es ilógico, ¿no? Pinangangambahan din ng mga Colombiano ang epekto nito sa pag-aangkat ng mga produkto palabas ng bansa. Nos afecta como tal porque lo que vamos a dejar es de recibir como tal toda la gente que está exportando sus mercancías, lo que va a hacer es detener completamente el comercio de nosotros como colombianos ante los Estados Unidos, o sea, nos va a perjudicar completamente. Anila, ang pagdidesisyon ng pinuno ng bansa ay dapat base sa rasyonal na pag-iisip at hindi sa init ng ulo.
Pues la problemática es que el señor Petro debe pensar mejor con cabeza fría, no tanto ideológicamente, sino qué nos conviene como país. Entonces creo que toca pensar más. Samantala, sinabi ni Petro na tatanggapin ng Colombia ang mga migrante pabalik sa bansa kung nakasakay ang mga ito sa sibilyang eroplano at hindi sa US military aircraft. Ito niya ay may kaugnayan sa dignidad ng mga migrante at respeto para sa kanilang pagkatao. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Aabot sa halos 1,000 mga immigrant na ang inaresto mula nang umupo sa pwesto si US President Donald Trump. Ang mga naarestong 756 may bahagi ng immigration crackdown ni Trump na kanyang ipinangako noong siya'y tumatakbo pa lamang bilang presidente. Ang kanyang pinalitan na si US President Joe Biden ay aabot sa 311 mga immigrants ang pinadeport na karamihan ay nakagawa ng krimen. Ngayon, sa ilalim ng administrasyon ni Trump, ay iniatas niya ang migrant quotas na 1,200 hanggang 1,500 katao kada araw. Nilusob naman ang Immigration and Customs Enforcement o ICE ang sanctuary city sa Chicago, ganun din sa mga lugar sa Miami at sa New Jersey. Tiniyak naman ni Trump na mas paiigtingin pa nila ang gagawing pag-deport sa mga illegal na mga imigrante. Susunod, TikTok bibilhin nga ba ng Microsoft? Ano nga ba itong DeepSeek AI na pinagkakaguluhan ngayon ng tech world? At Gulf of Mexico, pinalitan na ang pangalan sa Google Maps. Nako, detalye po ng mga balitang yan sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Malaki man ang kapalit. Gusto ni Sean mag-artista. Napilit ko siyang isuko yun. Tuloy ang pagsikat ni Sean. At tuloy din ang panliligaw ni Harry kay Jessica. Maghihintay ako hanggang makalimutan mo siya. Tuluyan na bang kakalimutan ni Jessica si Gino? Hello, My Shining Love. Weeknights, 9 p.m. on Net 25. Let's get together. Tumaob at lumubog ang isang tourist boat sa Chile kung saan nasawi po rito ang 6 na katao. Ayon sa lokal na ulat, may 27 katao ang nakaligtas matapos silang lumutang-lutang sa dagat. Kaagad namang sumaklolo ang mga rescue boats sa survivors. Papunta sana ang barko sa sikat na tourist destination ng Caleta Condor at Bahia Mansa. Subalit, ayon sa magiging salaysay ng mga nakaligtas, nasira pala ang makina ng barko habang naglalayag
ito na naging sanhi ng pagbangga sa isang malaking bato. Kinumpirma naman ng Provincial Prosecutor's Office sa Osorno na overloaded din ang barko at kulang sa mga safety equipment. Anila, lumabaga din ang kapitan ng barko sa protocol dahil hindi ito nagdala ng bihasang boat operator. Posible rin na maharap ang kapitan ng barko sa salang manslaughter. Trahedya rin ang sinapit ng dalawang babaeng estudyante sa India matapos mabagsakan ng cement mixer sa kalsada. Kinilala ng pulisya ang dalawang biktima na sina Pranjali Mahesh Yadav at Ashlesha Narendra Gawande. Kapwa sila tumutuloy sa isang apartment sa Mugshi, Taluka sa Pune District. Mula sa nakalap na CCTV footage, sakay ng motorsiklo ang mga biktima nang tumaob ang isang humaharurot na cement mixer sa kahabaan ng Hinjewadi Maan Road. Pansamantala namang naglagay ng kordon ang mga otoridad sa lugar para alisin ang two-wheeler gamit ng crane. Naaresto naman ang truck driver dahil sa salang negligence. Nasa kalunos-lunos na kalagayan ng dinatnan ng mga tao ang isang babaeng nahulog sa isang bukas na manhole habang kasama ang kanyang sanggol na anak. Ayon sa lokal na ulat, busy ang nanay sa kanyang kausap sa kanyang cellphone. Kaya hindi niya namalayan ang bukas na manhole sa daan. Naku, nang nahulog po ang babae sa butas, ay kaagad na sumaklolo naman ang mga taong nasa paligid. Naiangat naman ng ligtas ang mag-ina at dinala sa pagamutan para sa medikal na atensyon. Umani naman ng kabi-kabilang opinyon online ang naging karanasan ng babae. May iba, dumidepensa sa babae na nagsasabing bakit iniwang bukas sa manhole, habang ang iba naman ay sinisisi ang biktima sa pagiging irresponsable nito. Nakaiwas ang Colombia sa isang malaking problemang diplomatiko matapos magkasundo ang gobyerno nito at ang Estados Unidos ukol sa deportation flights. Samantala, nanawagan naman ng Colombian residents at business community sa US na pairali ng mga lider ang lamig ng ulo. Si JC Yumol para sa report. Isang araw matapos tanggihan ni Colombian President Gustavo Petro ang dalawang US military aircraft na lula ng mga migranteng ibinabalik ng US sa kanyang bansa. Nakaiwas ito sa isang pagsubok diplomatiko ng makipagkasundo sa Estados Unidos. Samantala, umapila naman ang Colombian business community na panaigin ang lamig ng ulo. Ayon kay Bruce McMaster ng Colombian Business Association, nakababahala ang mga pangyayari. Muy preocupante de la forma como el presidente abordó el problema porque no fue consciente de todas las consecuencias que tenía para un país como nuestro eventualmente meternos en una guerra comercial con los Estados Unidos. Estados Unidos es la economía más grande del mundo, la que tiene mayor poder adquisitivo, también la más cercana de Colombia. Nosotros hay otras economías muy grandes, pero no están cerca de Colombia. De manera que para nosotros es muy importante tener los canales comerciales abiertos, permanentemente activos, ojalá creciendo. Samantala, humarap naman ngayon ang ibang Colombians sa canceled US visa appointments bilang resulta ng immigration crackdown ng Trump administration. Ese problema ahora. Esperamos que el señor presidente solucione eso. La verdad fue mucha frustración, decepción, rabia, porque es que yo entiendo, o sea, lo que puedo entender de la pelea de los dos gobiernos, pues solucionenlo entre ellos, pero es que el pueblo se ve afectado. Nagbanta si Pangulong Donald Trump ng karagdagang taripa at sanctions sa Colombia dahil sa pagtanggi nito sa deportation flights. Subalit sa isang pahayag Linggo ng gabi, sinabi nitong pumayag na ang Colombia na tanggapin pabalikin ang mga migrante. Ayon kay Colombian Foreign Minister Luis Gilberto Murillo, hanggang magsakay ng deportees ang presidential plane ng bansa. Kasama sa banta ni Trump ang 25% tariff sa lahat ng Colombian goods na tataas pa sa 50% sa loob ng isang linggo. Dagdag pa ang emergency treasury, banking, anti-financial sanctions. El caso de Brasil y de México es muy interesante porque
Ellos son mucho más grandes que nosotros y ellos nunca decidieron dar una pelea, digamos, tan frontal. De hecho, nadie esperaba que Colombia realmente fuera tan protagonista durante los primeros días del gobierno de Donald Trump en el tema de las eventuales sanciones. De alguna forma como que es como si Colombia hubiera levantado la mano y dijera, yo quiero ser parte de esa pelea, por favor inclúyanme. Bueno, nos incluyeron y nos dimos cuenta cómo eventualmente podíamos terminar perdiendo mucho. Ayon kay Master, matindi ang magiging epekto nito sa kalakalan. Ang US ang pinakamalaking trading partner ng Colombia dahil na rin sa 2006 Free Trade Agreement na may two-way trade na nagkakahalaga ng $33.8 billion at sa US trade surplus na nagkakahalaga ng $1.6 billion. JC Yumul para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Inihayag ni US President Donald Trump na nakikipagnegosasyon na ang Microsoft sa TikTok para ito ay bilhin. Kaugnay pa rin ito, kinakaharap na dilema ng TikTok na kung ipagbibili ito ng parent company na ByteDance sa ibang kumpanya o mababan na ito. Wala namang inilabas sa komento ang Microsoft at ByteDance hinggil sa nasabing issue. Una na rin sinabi ni Trump na posibleng maging buyer ng TikTok ang tech giant na Oracle, gayon din si US billionaire Frank McCourt. Inaasahan namang magbibigay ng desisyon si Trump para sa TikTok para sa mga susunod na mga buwan. Isang linggo matapos ang inaugurasyon ni Pangulong Donald Trump sa Washington, isa-isa na pong nagkakatotoo ang mga banta nito na kanyang ipinangako noong kampanya. Isa sa inaabangang matutuloy ay ang dagdag taripa sa mga bansa kasama na rito ang Canada. At dahil po dito, naghahanda na ang Canada sakaling totohanin nga ni Trump ang planong ito. Mula sa Toronto, narito si Net 25 correspondent Yolanda Aspiras. Sa muling pag-inagura kay Donald Trump bilang presidente ng Estados Unidos, nalalapit nang magkaroon ng isang tariff war sa pagitan ng US at Canada. Ilang oras matapos ang kanyang inaugurasyon, ibinahagi ni Trump na plano niyang ipatupad ang 25% na taripa sa Canada at Mexico simula sa Pebrero 1. Ayon kay Dominic LeBlanc, ang bagong Minister of Finance ng Canada, hindi na siya nagulat sa mga pahayag ni Trump at inamin niyang mahirap asahan ang mga hakbang ng presidente dahil ito ay unpredictable. Nagkaroon ng pagpupulong ang 13 premier ng Canada kamakailan at ipinahayag ni Prime Minister Justin Trudeau ang mga konkretong hakbang upang suportahan at protektahan ang mga Canadians mula sa posibleng epekto ng taripa ng US. Ngunit, tumanggi ang Premier ng Alberta na si Daniel Smith na pirmahan ang kasunduan dahil kasama sa plano ng paglimita ng energy export mula Alberta patungong US. Sinabi rin ni Justin Trudeau na walang nais makakita ng mga taripa ng US sa mga kalakal ng Canada. Ngunit kung kinakailangan, handa ang buong Canada na tumugon upang protektahan at ipagtanggol ang mga Canadians at ang Free Trade Agreement. Yolanda Aspiras, Toronto, Ontario para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nitong Lunes, bumagsak ang US stocks at nalugi naman ang halos $600 billion in market value ang chipmaker na Nvidia dahil sa kasikatan ng isang Chinese startup. Dahil sa halos $1 trilyong na nawala sa stock market, ay tinawag naman ni US President Donald Trump ang pangyayari bilang wake-up call sa American tech industry. Anya, dapat maging laser-focused ang mga US tech firms, lalo na para manalo sa AI race. Kilala sa kumpanya sa tawag na DeepSeek at inilalako nito ang kanilang artificial intelligence o AI model na R1. Git ng DeepSeek, naniniwala silang tatapat ang kanilang R1 model sa kung anong meron ng OpenAI at Meta.
Higit pa rito ay sinasabing mas mura ang mga models ng DeepSeek ng 20 hanggang 50 times kaysa sa model ng OpenAI. Ngayon kasi libre ang software na ito sa Apple App Store sa Estados Unidos. Pero sa gitna ng kanilang kasikatan ay tinamaan ng cyber attack ang website ng DeepSeek, pero kinalaunan ay naisaayos ito ng mga programmers. Taong 2023 nang nailunsad ang DeepSeek kung saan nagsimula ito sa pagde-develop ng mga open source o libreng large language models. Inihayag ng Google na papalitan nito ang pangalan ng Gulf of Mexico bilang Gulf of America sa Google Maps sa oras na ma-update ang US Geographic Name System. Ayon sa kumpanya, magiging available ito sa mga US users ng Google Maps. Subalit, mananatili itong Gulf of Mexico sa Mexican users. Samantala, dalawang pangalan na makikita ng ibang users ng Google Maps. Sinabi ng Interior Department ng Trump administration na official na nitong pinalitan ang pangalan ng Gulf of Mexico, gayon din ang pangalan ng Alaskan Peak na Denali, ang tallest mountain ng North America bilang Mount McKinley. Nagkita ang magkapatid na sina Carlos at Eldrew Yulo sa PSA Annual Awards. Pinarangalang Athlete of the Year si double gold Olympic medalist Carlos Yulo dahil sa mga karangalang inuwi nito noong nakaraang Paris Olympics, habang binigyan naman ng special citation si Eldrew para sa mga achievements nito sa gymnastics. Nanalo kasi si Eldrew ng gold medal sa Asian Gymnastics Union Championships. Sa concert naman ng P-pop idol group na Bini sa Philippine Arena ay masisilayan na ng blooms ang stage debut ng Blink Twice. Ang nasabing bagong international song ng Bini ay ilalabas na sa February 13, 9 p.m. 2 araw bago ang Manila leg ng kanilang Biniverse World Tour. Itong Sabado, January 25, ay nilabas na ang cover art ng Blink Twice kung saan makikita ang mga mata ng 8 miyembro ng grupo na sina Sheena, Joanna, Colette, Mika, Maloy, Gwen, Aya at Stacy. Umabot kaagad sa milyones ang views at engagements ng cover art reveal ng Bini sa kanilang official social media accounts. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi po. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito po ang Mata ng Agila International. Para naman sa iba pa pong mga balitang nanggaling din sa iba't ibang panig ng mundo, punta tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for Net25 World News. On tonight's headlines, could a Chinese AI breakthrough be the wake-up call U.S. tech needs? Now, that's what President Donald Trump seems to think. Now, he said the rise of China's DeepSeek AI should be seen as a spark to push American companies to innovate even harder. But with DeepSeek reportedly matching U.S. tech at a fraction of the cost, could this mark a major shift in the global AI race? A Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser-focused on competing to win, because we have the greatest scientists in the world. Even Chinese leadership told me that. U.S. Immigration and Customs Enforcement, or ICE officers, along with federal agents from the ATF, DEA, or DEA, and U.S. Marshals Service conducted arrests in Chicago. The Trump administration recently authorized these agencies to assist ICE in immigration enforcement, aiming to crack down on illegal immigration. And the news starts now.
a Chinese AI breakthrough be the wake-up call U.S. tech needs? Now, that's what President Donald Trump seems to think. Now, he said the rise of China's DeepSeek AI should be seen as a spark to push American companies to innovate even harder. But with DeepSeek reportedly matching U.S. tech at a fraction of the cost, could this mark a major shift in the global AI race? Take a look. Donald Trump says news of Chinese AI system DeepSeek should be seen as a positive. The US president said it should just spur American tech firms to do better. The release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win, because we have the greatest scientists in the world. Even Chinese leadership told me that. Trump was speaking in Miami on Monday after news about DeepSeek sparked a global stock sell-off. Traders dumped big tech names following reports that the Chinese system could match or beat US rivals at a fraction of the cost. That raised questions over whether future demand for chips and data centers would be as huge as expected, making Nvidia the day's big loser. The AI chipmaker saw $593 billion wiped off its market value, a record one-day loss for any Wall Street stock. The losses continued in Asia on Tuesday, with Japan's Nikkei index down around 1% in early trades. Chip gear maker Advantest, a major supplier to Nvidia, was the morning's big loser, falling around 10%. Trump said it was unusual to see US firms beaten on tech, but said industry and investors should welcome the prospect of lower costs. I would say that's a positive. That could be very much a positive development. So instead of spending billions and billions, you'll spend less and you'll come up with, hopefully, the same solution. Little is known about the startup behind DeepSeek, but researchers claim it was developed for less than $6 million, a tiny fraction of the billions being spent on AI by US firms. Yeah, so DeepSeek is just another one of these artificial intelligence companies, and is really trying to compete with some of the big players in the US, like ChatGPT. So you have OpenAI and their different models. You have Google with Gemini. You have Meta with Llama. And really, DeepSeek is a Chinese startup firm that is trying to compete in that space. This really goes to show that necessity is the mother of invention, as the old saying goes. Is they don't necessarily have the tens of billions of dollars that some of these companies in the US have, and they wanted to compete. They had perhaps a better algorithm, a better idea about how to train the models, and then also how to execute on it for answering people's questions. And they are using a slightly different technique, which is apparently, based on the data so far, a lot more energy efficient and efficient in terms of the chips that it might take as well. They were able to really do this on what some people would call a shoestring budget. Well, I think that really we do need to worry or maybe wonder about how President Trump might respond to this news. Does it come about that because the really restrictions on exporting chips to China apparently didn't really work all that well? And does it more have to shift away from embargoes and restrictions on the exports to more subsidizing U.S. technology instead? So perhaps we could even see a change in the narrative around policymaking away from tariffs, embargoes, and restrictions, more towards subsidizing and trying to incentivize domestic technology instead. Now, Chinese startup DeepSeek announced that it's temporarily pausing new signups following a cyber attack. The company's AI assistant has been gaining massive popularity, even becoming the top-rated free app on Apple's US App Store. Now, earlier in the day, their website experienced outages as users flocked to the platform. Take a look. Chinese startup DeepSeek, whose new low-cost AI model rattled tech stocks Monday, suffered a large-scale cyber attack, causing it to temporarily limit registrations. Earlier in the day, DeepSeek said it was hit by outages on its website after its AI assistant became the top-rated free app in Apple's US App Store and overtook ChatGPT in downloads.
DeepSeek claims it uses cheaper chips and less data, challenging the idea that advanced semiconductors, like those made by NVIDIA, are needed to run AI applications. That sent major tech stocks tumbling, with shares of NVIDIA falling as much as 17.8% at one point Monday morning. Brian Jacobson is chief economist at Annex Wealth Management. This could really be a change in the script, a change in the narrative around artificial intelligence, where it's no longer about what has been called the picks and shovels. That was like NVIDIA, as far as with the chips that they were selling, and maybe even the data center providers. Now it's moved on from the picks and the shovels more to perhaps the refiners and the jewelers in that narrative, where it's more about what's the actual use case of the technology. DeepSeek's popularity has also upended widely held views about U.S. dominance in the AI space and the effectiveness of Washington's export controls targeting China's advanced chip and AI capabilities. Little is known about the company behind DeepSeek, a small Hangzhou-based startup founded in 2023 when search engine giant Baidu released the first Chinese AI large language model. Since then, dozens of Chinese tech companies, large and small, have released their own AI models, but DeepSeek is the first to be praised by the U.S. tech industry as matching or even surpassing the performance of cutting-edge U.S. models. Could TikTok soon have a new owner? President Donald Trump says Microsoft is in talks to acquire the popular video app, and he's hoping for a bidding war. Trump, who has long raised concerns about TikTok's ties to China, says he'd prefer to see the app in American hands to protect jobs and national security. But Microsoft isn't the only player in the mix. Donald Trump says Microsoft is in talks to acquire TikTok. Speaking Monday, the US president also said he'd like to see a contest for the app. We're going to have a lot of people bidding on it, and if we can save all that voice and all the jobs, and China won't be involved. You don't want China involved, but we'll see what happens. TikTok had faced a ban in the US over national security concerns, but Trump delayed enforcing that upon taking office, instead signing an order that gave him 75 days to decide on a course of action. Neither Microsoft nor TikTok owner ByteDance would comment on the latest reports, but it's just one of numerous options in play. Last week, Trump said he'd be happy to see the app sold to Tesla boss Elon Musk. Reports this week suggest US tech giant Oracle is another possible buyer. Search firm Perplexity AI has submitted its own merger proposal, and billionaire Frank McCourt has voiced interest. Trump has said he's in talks with multiple serious players and hopes to make a decision in 30 days. Microsoft may be feeling some déjà vu. During Trump's first term, he ordered ByteDance to divest TikTok, and the Windows maker emerged as a top bidder. However, the talks soon collapsed, and Trump's divestment bid faded away. Microsoft chief Satya Nadella has called that abortive deal the strangest thing I've ever worked on. Speaking in 2021, he said the US government came in with some very specific requirements and then just disappeared. U.S. Immigration and Customs Enforcement, or ICE officers, along with federal agents from the ATF, DEA, or DEA, and U.S. Marshals Service conducted arrests in Chicago. The Trump administration recently authorized these agencies to assist ICE in immigration enforcement, aiming to crack down on illegal immigration. A Justice Department official confirmed that the first arrest in Chicago involved an immigrant living illegally in the U.S. who had killed a 19-year-old woman while driving under the influence. ICE described the operation as enhanced targeted operations aimed at public safety but provided no further details. The arrests are part of a broader push by the Trump administration to ramp up immigration enforcement. ICE made 538 arrests nationwide, up from daily averages of 311 in fiscal year 2024 and 467 in fiscal year 2023. According to White House spokesman Caroline Leavitt. In Atlanta, the Latin American Association, or LAA, is helping immigrant communities navigate the heightened enforcement. CEO Santiago Marquez
said that many undocumented people are feeling scared and anxious. The LAA has been sharing Know Your Rights resources since December, advising families on how to prepare for potential deportation. We started back in December disseminating factual information, right? We started giving out information on Know Your Rights, really trying to get the community that might be impacted. If the parents are undocumented, they have kids or American citizens, to really start thinking about who would take custody of your kids if you got deported, what could happen to your assets, so really start trying to be proactive. You don't have to open the door, for example, if they don't have a warrant, right? And there's certain things you don't have to necessarily say. You have the right to remain silent. You don't. So it's there's no way that we would tell anybody to impede with ICE or to stop them from doing their job. I mean, that's not what we're saying. But what we're saying is, if you get caught, in the middle of a situation, at least you know what you can and what you need to do and what you don't have to do. Meanwhile, DACA recipients like Sarai Marquez, a New York restaurant owner, are also feeling the pressure. At a news conference, she said, I am a DACA recipient. I have a small business in Staten Island, New York. And the reason why I stand here in front of you all today is because I'm here representing my family, my employees, and my community. Currently, we're scared. We are facing a moment where we feel as though we're not safe. We don't know what's going to happen. There's panic, there's chaos. My business, we've been operating for 5 years. My lease is up. I had to have a conversation with my landlord and tell him, hey, I don't know what's going to happen. I don't know how long I can renew this lease for because I don't know what the future awaits. The Trump administration has terminated programs like one allowing migrants in Mexico to schedule asylum appointments at legal border crossings, and another permitting Cubans, Haitians, Nicaraguans, and Venezuelans with U.S. sponsors to enter by air. It has also invoked an obscure immigration statute to deputize state and local law enforcement to detain immigrants. Immigrant advocates are urging communities to stay informed. Murad Awaide, president of New York Immigration Coalition, reminded this to migrants. The lawsuits have started. The fights are going to continue. And we have an enormous amount of work ahead of us. But the most important thing I want our communities to know across New York is that they have rights. And they can visit our website, nyic.org/KYR, and learn what their rights are. They don't have to open up the door. They can ask through the door, is there a judicial warrant? They have the right to remain silent if they are approached by ICE or any agency asking them any questions in the street. This is a moment where we all have to come together as New Yorkers to fight for our families, to fight for our communities, and ensure that we continue to allow our people to thrive here in the state of New York. As the administration continues its crackdown, including using U.S. military aircraft for deportation flights, uncertainty looms for many. I try to tell my family, my staff, everyone, hey, everything will be fine, but how can I say that when I myself don't know if everything's going to be fine. U.S. President Donald Trump and Indian Prime Minister Narendra Modi had a lot to talk about during a phone call. The White House says the two leaders discussed strengthening ties between their countries, especially when it comes to trade and security. Trump reportedly urged India to buy more American-made security equipment and work towards a fairer trading relationship. The two also touched on immigration, and it sounds like Modi could be making a trip to the U.S. as early as February. This call comes after some tensions between the two leaders. During his re-election campaign, Trump called India a very big abuser on trade and even threatened tariffs on the BRICS group of nations, which includes India, if they didn't meet his demands. But despite
Despite those past frictions, the White House called the conversation productive, with both leaders discussing expanding cooperation on issues like security in the Indo-Pacific, the Middle East, and Europe. India remains a key strategic partner for the U.S., especially in countering China's influence. And Modi seems keen to keep things friendly, calling Trump a dear friend in a social media post and vowing to build a mutually beneficial partnership. With a two-way trade between the U.S. and India topping $118 billion last year, it's clear there's a lot at stake for both sides. An overnight Russian air attack injured 4 people, set a private business on fire, and damaged several houses in Kharkiv, a city that has been under intermittent Russian fire since the start of the war, according to Ukrainian officials today. A 62-year-old woman was hospitalized and a 66-year-old man was injured when debris from a destroyed Russian drone fell, damaging several houses in the Kharkiv districts that includes and surrounds the city of Kharkiv, according to the regional governor. Emergency services were called soon after midnight to a private business that caught fire in Kharkiv as a result of a Russian drone attack. That, according to Mayor Imor Terekov on his Telegram messaging app. Ukraine State Emergency Service said the fire engulfed production facilities. 2 people suffered acute stress reactions, including a child. That, according to the emergency service. The attack damaged a gas pipeline, which the enterprise used for its production. As a result, a massive fire broke out. Before the gas was turned off, the fire grew to the scale we're seeing now. There was no immediate comment from Russia. Both sides deny targeting civilians in the nearly 3-year war that Russia started with a full-scale invasion on Ukraine in February 2022. Thousands in Bukavu, Eastern Democratic Republic of Congo, take to the streets against Rwanda as M23 rebels occupied nearby Goma. Philip Toledo reports. As gunfire rang out throughout the day, thousands of anti-Rwanda demonstrators rally in eastern Congo's Bukavu city. The demonstration comes as Congolese soldiers and civilians fled into Rwanda. Civil society leaders in Bukavu warn of a worsening humanitarian crisis as fighting displaced thousands. Civil society is disappointed that the Unsecurity Council's extraordinary meeting, held this Sunday, January 26, 2025, did not result in a binding resolution. Despite calls for a ceasefire and the immediate withdrawal of Rwandan troops from Congolese soil, the troops continue to advance. The humanitarian situation is catastrophic and concerning as thousands of displaced people fleeing the conflict are facing an unprecedented crisis. Protesters carrying clubs saying they are ready to defend against what they see as Rwandan-backed aggression. We are here to protest against this Rwandan aggression and denounce the threat already present on our soil, while also demanding peace in the East and the restoration of Congo. That is why we are here. Many call for support of Congo's army as it battles rebels in Goma, 200 kilometers north of Bukavu. When we protest here, we boost the morale of our army, we boost the morale of our fighters on the front line, and we weaken the enemy who is trying to illegally occupy our territory and exploit our minerals, which the people do not benefit from at all. UN peacekeepers evacuate staff from Goma as protesters in Bukavu denounce alleged Rwandan involvement. Meanwhile, Kigali denies backing the M23 offensive. Philip Toledo for Net25 World News. And staying in Africa, what is happening in the Democratic Republic of Congo, or DRC? The country is under attack, with the rebel group M23 seizing large parts of North Kivu province. And now they have entered Goma, the regional capital, in a major escalation of the years-long conflict. Who's behind this? The DRC accuses Rwanda of backing M23, a claim Rwanda denies. But could those denials hold up as border clashes between Rwandan and Congolese troops erupted during the rebel advance? Take a look.
This is Goma, the largest city in North Kivu province in the Eastern Democratic Republic of Congo. Gunfire pierced the air last night and continued into today, sending waves of panic across the city. Rwanda is burning. It's burning, it's burning, it's burning. We are determined today to save our country, so the enemy is nothing. We are going to liberate the Republic today. We are going to liberate the Republic. We will liberate the Republic today. Thousands of residents have fled Goma, clutching whatever they could carry. And for many, this isn't the first time they've been forced to leave their homes before. Goma, home to about 2 million people, already shelters nearly 1 million displaced by earlier M23 offensives. Now, with a rebel group claiming control of the city, fear is growing. I have indeed fled, but I cannot say that the enemy is already in my village. The Congolese army is still present in Mukwija. We fled as a precaution, because we know that when the enemy arrives in our village, they will forcibly recruit many young people into their movement. M23 has been active for over a decade, but in 2022 the group intensified its attacks, seizing large parts of North Kivu. The DRC government has struggled to stop their advance, and now reports from Goma suggest Congolese troops are surrendering while M23 fighters parade captured security forces. The DRC government has struggled to stop their advance, and now reports from Goma suggest Congolese troops are surrendering while M23 fighters parade captured security forces and prisoners through the streets. The DRC is calling this a declaration of war, not just by the M23 rebels, but by Rwanda, whom they accuse of supporting the group. The signs are unmistakable. Rwanda is preparing to orchestrate a carnage in broad daylight with the brutality that would cause the darkest pages of our history. It is imperative that these combats cease immediately. Each hour that passes brings our region closer to a tragedy of an unimaginable scale. We refuse to see repetition of a nightmare of 1996. This dark page in African history that we have thought had turned to date. The victims are not only Congolese. This attack is aimed at Africa as a whole. The DRC has long accused Rwanda of aiding the M23, and while Kigali denies the allegations, many Western nations, including the US, UK, and France, support Kinshasa's claims. They are demanding an immediate halt to the violence and urging Rwandan President Paul Kagame to engage in dialogue with the DRC. Meanwhile, neighboring African nations are also pushing for peace. The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. The situation in Goma remains tense, with fears it could spiral into an all-out war. The next few days will be critical for the DRC and the region. And the news continues. Zero Net 25 will be right back. Maps will change the name of Gulf of Mexico to Gulf of America once it's officially updated in the U.S. geographic name system. Alphabet's Google said in an X post. Now, the change will be visible in the U.S., but the name will remain Gulf of Mexico in Mexico. Outside of the two countries, users will see both names on Google Maps.
reached for a comment, a Google spokesperson referred Reuters to the company's X post. Now, the Trump administration's Interior Department said it had officially changed the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, and the Alaskan Peak Denali, the tallest mountain in North America, to Mount McKinley. President Donald Trump ordered the name changes as part of a flurry of executive actions hours after taking office on January 20. A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, and making good on a campaign promise. Auschwitz survivors are gathering with world leaders to mark 80 years since Soviet troops liberated the Nazi German death camp. Now, IRAC's expected to be one of the final major anniversaries where survivors are present to share their stories. Take a look. Survivors of the Nazi Holocaust on Monday marked the 80th anniversary of the liberation of the notorious Auschwitz concentration camp. The ceremony was held at the site established in Poland by occupying German forces, first as a forced labor camp and then as a key part of the Nazi machinery devoted to exterminating European Jews. More than 1.1 million people, mostly Jews, perished here in gas chambers or from starvation, cold, and disease. Those attending the commemoration included German Chancellor Olaf Scholz, Ukrainian President Volodymyr Zelensky, Britain's King Charles, French President Emmanuel Macron, Polish President Andrzej Duda, and many other leaders. They did not make speeches, but rather listened, for perhaps the last time, to those who suffered and witnessed firsthand one of humanity's greatest atrocities. The survivors warned against a global rise in anti-Semitism and against intolerance. Retired physician Leo Weintraub is 99 years old. He was separated from his family and sent to Auschwitz in 1944. It grieves me deeply to see in many European countries, but also in Poland, Nazi-style uniforms and slogans openly paraded at marches. It grieves me to see this happening without any consequences. These people proclaim themselves as nationalists, but at the same time they proclaim the hateful ideology of German Nazis. This was the ideology that murdered millions who were considered subhuman under the sign of the swastika. Before the ceremony, King Charles visited a Jewish community center in the Polish city of Krakow. The act of remembering the evils of the past remains a vital task. And in so doing, we inform our present and shape our future. That remembrance of crimes committed in the name of Nazi notions of racial superiority has itself become an acutely political issue in recent years with the rise of far-right parties across Europe. I think that is just very important, is that people take pride in Germany and being German. On Saturday, Elon Musk delivered a video address to supporters of Germany's far-right Alternative für Deutschland political party. AfD is running second in polls for the February 23rd election on a platform that includes playing down historical guilt for the Holocaust. I think there's frankly too much of a focus on past guilt, and we need to move beyond that. Saturday's rally prompted Polish Prime Minister Donald Tusk to say that, quote, the words we heard from the main actors of the AfD rally about Great Germany and the need to forget German guilt for Nazi crimes sounded all too familiar and ominous. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us. Good night. This program